BOYA MIC. BYMM1. Universal Cardioid Microphone. Yay! Try natin siya, guys. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Ching Chicxz. So, for today's video, mag-unboxing tayo ng binili ko sa Shoppee! Dumating na siya! So, I bought this item because I know and I'm sure magagamit ko siya sa mga next vlog ko. I know na very useful to sa akin. Sa mga first time or small YouTubers gaya ko, let's review this item. Let's do the unboxing! Namin yung bilog-bilog. Ito yung masarap putok-putokin. Pag stress ka. Favorite ng pamangkin ko. Yan. Excited na. So, ito na siya. Binili ko yung BOYA MIC. BYMM1. Universal Cardioid Microphone. Yay! Try natin siya, guys. So, binili ko tong mic na to kasi nagre-reklamo yung isa kong friend. Hindi daw niya marinig yung iba kong videos. Yung mga recent videos ko. Sa sobrang nakakatuwa daw. Natutuwa siya dun sa video. Kaso, kahit lakasan niya, kahit mag-headset siya, kahit anong gawin niyang lakas talaga, hindi niya talaga marinig. Pero alam niyo, nakakatawa. Yung mga pinag-uusapan namin, hindi lang siya makarelate. Hindi siya makarelate. Napaka-chismosa mo, friend. Hello, Michelle de la Cruz. Dami kong friend na Michelle. Puro magaganda. Yan. Ito na siya. Ano bang tawag dito? Hindi ko alam eh. Yan. Kita nyo, guys. Ang ganda. Ang cute nito. Ang fluffy-fluffy. Then, this one. Hindi ko alam kung paano. Ganito siguro siya. Wala ba ka masira? Yan. Ganito siya, guys. And etong cord. Ito, may another cord pa. I think this one is for camera. And this one is for smartphones. Para sa smartphone tong straight cord. Yan, nakalagay smartphone. And then tong, ang tawag doon? Sa ganun-ganon, string cord na ganito. Sa camera siya. I will be using this one kasi smartphone yung gamit ko sa pag-vlog. And syempre, meron siyang libreng pouch. Let's see what's inside. Gusto ko makita. Yan. Ito pala yung microphone cup. Ito siya, guys. Ayan, ganyan siya kahaba. Tignan natin.
So, kailangan natin tong jack. iPhone po yung gamit ko. And this one is hindi kasya sa iPhone. Try natin siya, guys. Ito pa. Ayan. Wait lang. Naka-indicate dito kung saan siya ilalagay. Ito yung sa microphone. Okay. Check. And then, ito yung sa smartphone. Lagay na natin. So, ito na po yung my microphone. Kung naririnig niyo ako ng maganda, mas maganda kanina, ibig sabihin, mas maganda talaga siya. Hello! So, tinanggal ko po ulit yung microphone para makita niyo yung difference niya. Kung okay ba or hindi. So, try natin ulit yung meron. So, guys, ngayon, medyo maingay yung surroundings ko. Hindi ko alam kung nasasagap niya yung ingay. So, kaya na lang mag-check. Yan. Try natin kumanta. What can I do to make you love me? What can I do to make you care? So, kung maganda, please hit like and comment down below. Kano ba bili ko dito? So, if you want this BOYA mic, I bought this for 979 pesos only sa Shoppee. And then, kung worth it ba? Oo. Masasabi kong worth it siya. Kasi, maganda siya. And for sure, hindi na magrereklamo yung mga nanonood sa akin. Lalo na yung friend ko. Magagamit ko siya sa aking mga next vlog. Ang ganda niya. Narinig ko siya. Na-try ko na siyang marinig. Sobrang ganda niya. Pwedeng-pwede ka na mag-vlog. Para sa mga small YouTubers, kung worth it ba talaga ito, para sa akin, bumili kayo kasi maganda to. Yun, worth it talaga. So, yun guys. Ililink ko na lang sa baba yung pinagbilan kong shop sa Shoppee. Please let me know if you have questions. And I'll try to answer questions. So, yun lang guys. For more upcoming videos, please hit subscribe and hit the bell button. Yun lang. Thank you guys. Please subscribe to my channel. Thank you so much.